Okay, let's start with this question. Why Jesus come? Okay, why Jesus came? Kay anong Jesus kuman niya kalibutan? Ano ba manabaton para erase ang cross? Di ba? In Luke chapter 19 verse 10, it says there, the Son of Man came to seek and to save that which was lost. So Jesus came because He has a mission. Okay? Kuman ni Jesus kay may daya mission. He left the splendor of heaven knowing His destiny. Maaram na hiya kung kay ano nga makanhiya at church. Kung kay ano nga kumaniya at church. Maaram na hiya gidaan kung kay ano nga He had to go through the cross. So maaram na hi Jesus hiningatanan because Jesus is God. Amen? Diyos, He Kristo. So He came to seek and to save that's lost. So, ang mga tao, because of sin, people are lost. Jesus came because of the problem of sin. Amen? Because sin brings death. Amen? Di ba? Romans chapter 6 verse 23, for the wages of sin is death. Sin brings ang sin kasi amo ito ang nag-separate between God and man. So, maram na kita ng story, kung nagatin ka akong Bible study, nagatin ka mo, maram na kita ng story, ang tao na-separate dida kan God because of sin, because of their disobedience. So, ang tao naging separated kan God na. God is holy and man is sinful. So, di rin na pwede magka-timpo. Holiness and sinfulness cannot be together. Yeah? Di rin na pwede magtimpo. So, because of the problem of sin, and no amount of religiosity or good works or anything that a man did in order for them to please God, di rin ito hiyap ingkakarawat ang Ginoo. Because sin already exists. Amen. In Romans chapter 2, chapter 5, Romans chapter 5 verse 12, it says there that sin entered the world through one man, through the life of Adam and Eve. So, maram na kita nga ang tao talaga makasasala. Because of this, kumanhi Jesus to save people. So, ang mission nga aton gin babanggit, iti ayon talakay, ni Jesus. So this is the mission of Jesus. Jesus came to save the world. Amen? Jesus came because He has a mission. Diba? Amaton reason kay ano nga Jesus kumani, kay may dahiya mission. Ano niya mission? Is to save the world. So nakita ni Jesus nga
tawo, because of sin, mahingangad to ha, impyerno. Because the wages of sin is death. Death means separation from God. So, if a person was separated from God, it means he or she will spend her eternity in hell. Amen. So, Jesus kumadi, kay may dahiya mission para i-save an humanity from the damnation of hell. Amen. And that mission will be the mission of the church. And that mission is also our mission. Ang aton mission yan na, of course, di rin man pwede kita makapag-save. Di ba? Ang aton hihimoon, magiging mission naton is to preach the gospel of salvation. As iton aton hihimoon. May da kita mission, may da Jesus mission, ngan kita may daliwat mission. Okay? So, kung kikitinaw naton, kung may adahi Jesus mission, may daliwat hiya vision. Ano niya vision? Bisan aton kanina na pag-discuss. Ano niya vision? World conquest. Nakita ka mo dito ha, aloyo? That's the vision of Jesus. World conquest. Kareg ni Jesus ang bugos nga kalibutan ma-reach out han gospel. I mean, that's the vision of Jesus. If we want to make our own vision, actually we don't have the right to make our own vision, right? Waray kita karapatan nga maghimuhan aton kalugaringon nga vision. Amen? Waray kita karapatan, mga kabugtuan. Our vision is the vision of Jesus Christ. The same liwat and vision naton nga vision ni Jesus. And vision is to conquer the world with the gospel. So, sa iton aton bubuhaton, dapat itatak ito naton haton hunahuna nga ang vision at church is world. Okay? Diri ang vision naton pan San Pablo la kita, pangkatbalugan la kita. We will be making our own vision. Our vision is the same as the vision of Jesus Christ. Our vision is world conquest. So kung kikitaan mo ito, ang vision, world conquest, ibig sabihin, unworld, makangkerhan gospel. Kung kikitaan ni mo ini, kitaan natin ng aton church, manliliit kita, pero lang aton attendance sa aton mga church services. Pero lang, gutilano, when you say world conquest, meaning, it's a lot of people. Damo itong nga tao. Di kaya nga, di pwede kita maghimuan vision lang nga, panaton lang nga vision. Nga naton vision, kat balugan la. Kaya no, ang iba nga mga lugar, kanan iba na itong nga mga kandire. And aton vision, it's the vision of Jesus Christ. World. And of course, we're going to change the people one person at a time. Di may itong nga, in fact, damo nga ni nakanini, taga ibang lugar, di ba? Di man la talaga kita nag-concentrate han mga katbalugan. Damo mang gihapon ang mga nawin nga mga taga ibang mga lulugar. So kung kikitaon natin ito, mga kabugtuan, ang vision ni Jesus, nga world conquest, the world will be conquered by the gospel, manliliit talaga kita han aton simbahan. Pira la ka percent kita. Piraan
population han world population han kuan han 23 8 billion. Twenty 2023 world population nasa 8 billion. Imagine kayo ito, 8 billion 26 million 388,100. That's the world population. 2023 world population. So if you look at it, manliliit ka talagahan imo simbahan. Hala, ang vision ni Lord, world, yet ang ato nare-reach out pala. 100, 150. Suguti ay la talaga ito, mga kabugtuan. So, when I started the church, before ako nag-start ang church, nagkita ko anay kung piraan tao nga akon i-reach out din ka Katbalogan. So, nakita ko nga an tao, ang population ng Katbalogan, nasa 92,000. So, last week, nagkita ako han Katbalogan City 2020 census. Nakita ko nga ang Katbalogan may adahiyaya na Katbalogan population. 6,440. Ang itong population ng Katbalogan. Ang population ng SFCA. Tapos sa naton vision, world conquest. Suguti ay pa talaga, no? So, ang itong naitabo, unless we have a vision like the vision of Jesus, we will be satisfied or contented by what we have right now. 100, 150. Kontento na kita ito. Kung waray kita vision ang church. Because we have a vision like the vision of Jesus Christ. So, ang church, dako talaga ang posibilidad nga mag-grow. Kung ang ato na una-unaon ang vision ni Christ. Not our own vision. Because we don't have the right to make our own vision. Our vision is the same as the vision of Jesus Christ. So pareho lagi hapon ang vision naton kan Jesus Christ. So ang question, how can we reach that 106,440 people of Katbalogan? Paano naton i-reach out ito nga 106,440 people here in Katbalogan City. Take note, mga kabugtuan, that there is no such thing as quota in the church. Waray mga quota ang mga kasimbahanan. Amen? Waray quota, waray ito quota. So, ang pakiana, paano natin reach out ang 100? Sigun tanala, kaya ni pa kita Katbalogan ano? Paano natin reach out ang 106,440 people? To reach out with the gospel of Jesus Christ. Paano? So, dapat malaman anay natin kung para kanino si Jesus namatay. Dapat may establish mo ana ito. Para kanino nga ba si Jesus namatay? Of course, bisan aton kanina na pag-adman, Jesus died for all people. Di ba? Namatay hiya parahan nga tanan nga mga tao. How many people? At least 8 billion. Namatay si Jesus parahan 8 billion nga mga tao. That's why, mga kabugtuan, the vision of Jesus Christ is world conquest.
ang buong mundo makangkar ng gospel. So dapat ang church, wag tayong pumayag nga ang aton vision katbalogan la, pangkatbalogan la, o pambarangay la. Dapat ang aton vision pareho, gihapon han vision ni Jesus. World conquest. Amen? World conquest. Dapat dako it aton panlantaw. Dako aton pananaw. Kasi ngayon dapat naton sa puso, sa isip ang world vision ni Jesus, which is the world conquest. Siya dapat ito natin. Kasi diri ka makukontinto na lakitahan aton attendance na kung ang imo pananawon gutila. So dapat may pananawon ka like the pananawon of Jesus, which is the world. So we have to conquer the world with the gospel. Amen? So kung bubuhaton ito naton, kaya ba? Kaya ito buhaton naton? Okay. Jesus nga take note. When Jesus established the church, waray pahad to mga internet. Di ba? Mag-i-evangelize si Jesus naka-dangkila. Di ba? Naka-camel. Yan na, may mga motor na. Di ba? May na mga social media. So damo na, kung mo kikita, Jesus, grabe. When I was studying this topic, sabi ko, Jesus nga ni nga, waray pahad to niya, mga sasakyan, yet may danahiya pananawon nga. Dako. So say pakita yan na ano, dapat na natin pananawon, diri la pangkatbalogan. Amen. Baga diri man kamalipayon, mapapano daw lang niya na kalibutan ko ng kimpapa. Kaya amo to kan Jesus, kuan vision, kalibutan good. Ang mga waray kalibutan, kadtoon. Bugos nga kalibutan. Paano? Natuod ka ba nga ang isip sa church makakangkir ang bugos nga katbalugan? Yes. Kayang-kaya. Kaya no, ginlay down na ni Jesus ang foundation. Ang aton nala angay buhaton sundan. Waray na. Actually, kung imo studyhan, nasaring man, may danakon mga nakakaistorya nga mga pastors na sinira, siguro, hira miga church, dako church kasi mga bright, tulid doon mga membro, mga pastors, kasi hira gifted, matitira mga sisiring. So, siguro ako, mga sugadlayan eh. Pero if you study this lesson, if you study the Bible, makikita na ito nga, ang world conquest na ginsisiring ni Jesus, di ringay an imposible. Sundan la naton ang pamaagi ni Jesus. Sundan la ang iya vision, sundan la ang iya strategy. And that's what we are going to do today. Kitaon naton, ngan amo na iton aton gimbubuhat, yana nga kapanahonan. Sa church. So, Jesus may mission and iya mission to save the world. May daya vision, world conquest is to conquer the world with the gospel para ang mga tao ma-save. So, he started this ministry 2,000 years ago. In fact, that's why ini nga buraton gimpasa niya church kasi ang iya ministry 3 years la. Di ba? Ano man ni Jesus mamuhay din ni kalibutan and forever. So, 3 years laya, nag-train hiyahan mga leaders at that time para ipasa ini nga vision ngadtohan mga susunod nga mga generation until the end of time. Okay? Until the end of time. Di ba? Kasi ba ito nimo? Actually ako, na-excite ako hini kay ano. Lord, thank you nga intagan kami ni mohan opportunity nga sugad hini. Kasi andiri la pwede buhaton na hibin ang evangelism. Waray na dito mag-i-evangelize. So gagamiton nimo it imo knowledge, imo kaaramhan word of God,
gagamiton la ito nimo din hiha kalibutan. Okay? So, every vision may da ito hiya strategy, di ba? Alangan naman may da ka vision, waray ka strategy. Paano na to? How the mission be accomplished kung waray ka strategy? Samantala, ang karuyag ni Jesus i-reach out nga tao, it's the world. Di ba? John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believes in Him should not perish, but have everlasting life. So, ang vision nga nin mission, connected ito hiya. Amen? Kung may da vision, may daliwat hiya strategy. Okay? Diyan kita, where did we get our vision? From Jesus. And where did we get our strategy? Siyempre kan Jesus gyapon. Ang problema, ang mga kasimbahanan, mga pastors, naghimulahang kanya-kanya nga mga strategy to reach out the world. As pastor at that time, I was trained in Zion Bible College, Bible School owned by the Assemblies of God. Nagpioneer ako apply ko kung ano ang gintutot duha Bible School to conquer the world. So, kasi every church or every pastors has a desire to grow his church. Amen? Kada simbahan or pastor, ang desire ko talaga niya, mag-grow ang simbahan. Hino ayun na nakabati ang pastor nga. Kasi, kung member siya na namon church, 100 lot, tama na ito. May nabatihan ka mo ito nga, pastor nga nagyakan ito? Of course, all pastors, ang desire talaga ito, nga mag-grow ang iya church, nga iyaging kakaptan. Good talaga ito ang desire, han mga kapastoran. So, what I did, nag-lance out na ako ha ministry, gin-apply ko an strategy nga akon na hibaruan ha Bible School. Karag niyo may baruan an akon strategy nga gin-apply ha Bible School. Para na akon makangker an world. Kasi siyempre karuyag ko lahat mag-grow church kasi parang bisan God kamano, bisan bagang kahubya pag sinimba basta kamo na lang nagkikirigta. Parang kan bagan bagang kaupay pag sisimba nakikita ko may dako kilala na saring man ito isilin nakilala kay ito iya ako diri. Mas maupay diri mga kilala na ada. Di ba? Diri ka naawod pag lukso, di ba? Di ka naawod pag sayaw. So, maupay talaga pag simba kung damon ada, di ba? Kamo na lang ani, mahubya na talaga, mahubya. Pag kikirigta niyo, okay, let's begin our service by singing, I love you with the love of the Lord. Tapos kamo lang naglalamanhuhay. Kita na labi pirmihin, naglalamanhuhay. Di ba? So, as pastor, what I did, gin-apply ko an strategy ha, Bible School nga akon na learn. So, number one, magpapayuner ka nga nihan church. So, ako tikang talaga ako pioneer kasi damo talaga nagpastor nga. Pag pastor niya, may church na didagidaan. Pero ako, nag-take ako ang challenge, magpastor. Ako talaga ito desire when I was in Bible school. Kasi ako, magpastor nga na ko. Karoy ko maka-start han church nga, waray talaga. Waray bisosa. Di ba? Kasi daw, mga nagpapastor nga, okay, assign na lang nga ito nga church. Danay naman, ito nga SOS nga amon gikon. Instant church planting man, paron amon, pag mission ha, San Miguel Leyte.
Instant church planting. In 1 month, naka-church plant kami, dayon. Peraan na baptize sa amon, kami at dun highest, San Miguel Leyte, 4 nga towns nga gin-reach out han, SOS. An amon San Miguel Leyte, kami an may the highest nga nabaptize. We baptized 65 new believers. Kami ang highest, ta kami the premyo amon hadtuan. And gin-divide man an amon hadto San Miguel, gin-divide kami into 4 squads. And ako sa akong squad leader, iban amon area. So pag-abot niyo ngadton usa nga town, babahin unit niyo kung kaano iton mapa. Babahin niyo. Ini ikaw Simon, abo ini imo din nga part. Ini din nga street. Iyo ito dida. Andito San Miguel Leyte, may da kami 4 nga squad nga na-baptize namon. Imagine na, na-baptize namon ang amon squad. 7 kami nga members. Ang na-baptize namon, 28. Kami ang highest. Kami ang nakakuha ang premyo nga, 2 ka galon nga ice cream. Ako naman promise sa iyo, kung hino ang makaris uphan cell group leaders nga ang imong mga cell group nga tanan nakapag cell group na may 2 ka galon nga ice cream. So, ako ito promise. Hadto na akong promise ito magkami ada kala 12. Pero nakita ko ba madadamuan ako hini. Dire dapat para may challenge pa. An imo 12 mag-raise up pahan 12. Bisan la diri kad nga halimbawa an imo 12 maka-open na cell group tanan. Bisan tag-usa pala iton mga members. Okay la ito. So, may nakita ko dito nga may danatag 7 cell leaders and mga primary. So, di na pera na sir man ako kailangan magtirok na talaga ako. Kaya ako para any moment from now may soktan nira. 2 ka galon nga ice cream. So, an era 12 maka-open cell na nga tanan. Because amo ito natin strategy nga gimbubuhat din nga. I-discuss ko ito niyan nga tanan. So, an aton din gimbubuhat at church, para nga tuhan mga bag-o, an aton gimbubuhat at church, disciple making. Nga tanan kita magiging disciple because this is what the Lord Jesus commanded His church. He said in Matthew 28 to go and make disciples. So, pag makadakaan sa nga simbahan, dapat ang imo desire to become the disciple of the Lord Jesus Christ. Dapat imo ko dito desire nga maging disipulo ka ni Kristo. Or else, ano mangyayari imo kung di ka disipulo ni Kristo? Jesus told to raise up a disciples. Dapat imo, ako kasi adto lewat bago ako nga believers, akong good talaga ko nga. Dapat di may ito dali-dali, di ba? Kasi it takes transformation ang kinabuhi. Naku, karoy, good talaga maging disciple liwat ni Jesus. So, that time, Jesus raised up at least 12 disciples. Pero damo pa man talaga nga disciples na raise up ni Jesus. So, mag-raise up kita ng disciple. Kasi, ang disciple making, it is winning the race of life. Pag naging disciple ka, magiging part ka the expansion of God's kingdom. And God will say to you, well done, good and faithful servant. Dapat buligay kita. Kaya nga nina, singkong nako dapat talaga ang mga believers nga tanan hira. Akong talaga ito goal from the very beginning of this ministry. Goal ko talaga ito. Akong kinabuhi nga na kung dapat mostly or all nga tanan nga members and Souls for Christ Assembly Masering Higad, well done, good and faithful servant. Okay? Kasi makaradlok and depart from me, I never know you, di ba? Mas makaradlok, mas maupayin, masering iloday mo, well done, my good and faithful servant. So, goal ko na talaga ito nga. Kita nga tanan magsiserve ha Ginoo. That's why, nga tanan kita may part. May din nagpakya na akon, nakadto dito, nasaring man ng pastor, pwede ba, nasaring man hiya, pwede ba ako maging seal leader? Nasaring hiya. Naku, wow, naku, mao pa ito nga imo kasi dinha church waray kita tulakan nga tanan kita buligay. So tanan naton bubuligan kita dinhi nga maging
follower talaga yan ni Christ. Siyempre, para ma-secured natin na natin eternity, di ba? Sa may tudugan natin tumong, kaya nung nangalagad kita Ginoo, di ba? Is to spend eternity in heaven. So, makuri man talaga nga, nagda-doubt ka na talaga ni mo salvation, di ba? Kasi nga, andaw la kung save pa ako yan. Kasi umabot ito ha akon estado na akong kinabuhi. Oh, when I was in Manila, 3 years na ako dito ang Christian, doubt ako na akong salvation. As man ako, pag namatay ako yan, ngangadto kaya ako langit. Doubt talaga ako. Wala ako assurance in salvation. Pero dahil nag-respond ako han call ni God, nakita ko, ay, kasi an imo spirit, the Bible said, an imo spirit and God's spirit magko-confirm nga ikaw child of God. So, dapat be a disciple. So that's good that you have responded this training. Kasi ang training, usa ini nga training aton para mag-raise up kita, nga ma-raise up kita nga mga disciple. Because discipleship is teaching people how to live in the kingdom of God. Okay? There is already, when Jesus came here on earth, His first coming, He is a Savior. But He also established a kingdom, which is a spiritual kingdom. And kingdom niya nga gin-set up, spiritual in nature pala. And of course, there will come a time during the second coming when the Lord Jesus will come the second time to establish a physical kingdom. Okay? May da physical kingdom. But 2,000 years ago, commanded Jesus to establish a spiritual kingdom. And that's the Lord want the people in the church to become a disciple. Because a disciple is teaching people how to live in the kingdom of God. This is what we are doing. Living in the kingdom of God. Ako rito ngayon, living outside the kingdom of God. Di ba? So, dapat siya ganito. Kaya nga when I become a pastor, ang gigamit ko talaga nga strategy, I thought at that time nga, this strategy, effective. Kasi siya malatito na ako naigaraan. Naigaraan ko. Ano una? Dapat una nga para ang imo church mag-grow, dapat ang pastor, maupay ka mag-preach. Diba? So ito, in fact, di ka man pwede talaga mag-pastor kung di ka maaari mag-preach. Di ba? So dapat ka dapat ayusin mo pag-preach. Kami haamon preaching ministry. Grabe ambot ko na kuhanin ng mga preacher na reklamo na dila na grabe dapat an imo waking hours spent nimo han studying, reading. Ano nimo i-preach, anong revelation ni Lord mo kung waray ka mga ginadman. Di ba? So we need to study. And preaching naman, may necessary nga 3 kinds of sermons. May the topical, may textual, may expository. Pero ang gintot do ko era expository la. Kay ano? An expository sermon kasi, a sermon produces a biblical Christian. So, nakikita niyo yung mga gigimpi preach didihan preacher, mga expository sermon ito. Maupay ang expository sermon talaga kay diri ka out of context. And mapoproduce sa simbahan, mga biblical Christians. So ito ang advantage ang expository sermon. So dapat maupay ka talaga as pastor, maupay ka talaga, adman mo talaga kung paano ang maupay nga pag-preach. The better the preaching, the better you do will to your church. Di ba? Siya ang good talaga itan kuhan. Kaya nga niyang pastor, keep on studying ako, pero nakikita ko mga ibang mga sermon, ibang mga preacher, kinita ko nga, paano niya rin di-deliver sermon, tapos nakikita ko paano ang sermon magiging marasa i-deliver. Kasi ang sermon, pagkaon ito, di ba? Dapat ang pagkaon marasa. Kasi ang pastor, pag nagpipreach, puro nala paksiw, bulad. Lalayasan kan mga membro. Kasi ito yung sisharing ko ang mga preacher nga, dapat ang aton pag-preach marasa. Ito ba nga, pag-preach nga, ibig sabihin, pag uli mo may da ka nakuha.
Nag-church ka, hinuyam ka lang kayo. Ang preacher ka, boring. Waray ako nakukuha. Nasasadin lang ako, may mga pastors nga. Kati manira pag Bible school, waray na mga hubya na mag-study. Nakita mo, ako, proud ako aton mga preacher, grabe nira mga effort. Sunod nira, ang gintot dua era, may mga videos, may mga testimony. Maram ka ako, kasi ako diri talaga ako magpapastor, pero kagintulak ako ni Lord, nga hinididi nga lugar. Maram ka, diri ako maaramhan mga humorous, nga mga story, diri ako ito maaram. Naging buhat ko, pumalit ako books. Doon ay pagkikita ko mga humor, nga illustration, tapos igaapi ko din ang sermon, diri nga nga tawa. Oo, nasaray man ako, diri talaga ako komedyante. Oo, Victor, grabe, Jeff. Ngangatawat ka talaga, grabe tira mga patawa. Mga gifted dira mga ako diri. So, kailangan ko talaga mag-recover. Actually mga kabugtuan, pag nag-church ka mo, pag take note talaga ka mo, kasi ang preacher diri tumadali paghimon sermon. Para maging marasa ang sermon. Gintagan talaga ito ang effort. Kasi ang paghimuhan sermon, diri to basta-basta lang pag nakita mo, basa kahan Bible, tigamnan mo ang iya page. Tapos, isugad mo ito dito, tapos preach ka na. Diri sugad dito. Ang pag-preparehan sermon, madugo. Diri basta-basta. Kaya gutilangan na yun naruruyag maging preacher. Di ba? Gutila. Pero, mali pa yun. May joy ha kasing-kasing. Di ba? So, usa nga gingamit yung nga strategy ha church amuan, kailangan maupayan imo preaching. Ani kadua, mag-develop han church administration ability. So, kailan pa ba naton isurat? Didita nala. Ang strategy nga, kasi amo, isurat talaga kay sa ginagamit liwatan mga kasimbahanan. Okay, these are the three strategy that I used during my early ministry. Dapat maupay ka mag-preach. Dapat maupay ka mag-administer ng church. Di ba? So, kailangan talaga maupayan mo administration because maguluan usa nga organization kung di rin maupayan administration, di ba? Nasa rin requiring ay John Maxwell, if you do not organize, you will agonize. So kailangan talaga sa nga organization, organize talaga hiya. Maupay talaga ito niya didaan pag-administer. So, ang ngatanan nga mga pastor, every pastor, kailangan talaga niya mag-learn, mahibaro talaga on how to administer the church. So, kailangan maaram hiya pag-manage or supervise ang church. Ani katulo, dapat ang pastor maupay hiya maghimuhan mga church programs. So, amo itong mga ginhihimo han mga
kasimbahanan, especially if you are a graduate from Assemblies of God Bible School, amo ini ang mga major subjects nga ginggagamit. Ang kuhanan, theology, doctrine, back up na lang ito han preaching, han sermon. So, amo ito talaga ang major nga gagamit han usa nga pastor. So if you're a pastor, dapat maupay ka maghimo han mga church program. Kaya nga mga churches may dira mga program ha mga children, di ba? May mga program ha mga youth, di ba? May program ha mga young professionals. So ganito ang mga ginihimuhan, usually mga ginihimuhan han church. May mga program han mga kalagsan. So ganito, kita mo talaga an church, especially an Assemblies of God organization, may da talaga yung mga men's fellowship, may mga women's fellowship, may da mga youth fellowship. Kasi maupay talaga mag-lay down hirahan mga church programs, simbahan. So sa ito ang strategy nga ginhimo ko ha church. So, kung mo studyhan ang Bible, this is strategy. Kung kikitaan mo ang Bible, kung studyhan mo ang Bible, this is strategy is not a strategy taught by Jesus. Di rin asyan strategy nga again, taught do ni Jesus. Jesus may daya strategy. Kaya nga ni, asya ito di daan naging problema. Kung di mo kikita ni Jesus warahiya magtutduhan church administration. Nakita niyo ito? He did not even taught how to have church programs. Di ba? Waray man talaga. Ano pa? He did not taught how to preach. As ito nagiging problema ng mga kasimbahanan kay an strategy nga gintutdo ni Jesus nalify nala itohan mga pastors han mga kasimbahanan. As ito naging problema. That's why ang mga kasimbahanan di rin nag-grow. Kung bumalik kita nga diha Bible, Jesus may dahiya mission, may dahiya vision nga nag-lay down leotiyahan strategy to conquer the world, which is the very important, very effective strategy because you are reaching the world. Mapay ko na ni mo i-reach out ang barangay la. Pwede na ito nga strategy. Which is diri man nga ni gintot do ni Jesus nga strategy. May day Jesus gintot do nga strategy. Ano niya gintot do? Select the 12, form the 12, and send the 12. Amo iton iya strategy. Kasi itong ginagamit ni Jesus nga strategy. Kung mo ito, studyhan niya strategy ni Jesus, wala ito sinisiring nga mga talented, nga mga pastor, nga mga member, gifted, baltok, diri. Kasi ada na anangay la, buhaton ng mga kasimbahanan, susugan nala, sundon nala. Ayan nga nito, nakakalungkot mga kabugtuan, amoy ni nga strategy ang ginalifayhan mga
kasimbahanan. Ginalifyhan mga pastors. That's why 90% han mga churches sa kalibutan are not growing. Waray mag-grow. Ang mga makikita mo talaga nga ang mga kasimbahanan ada na lahiraha mga maintenance mode nala. Dapat ang simbahan growing mode dapat. Ada nala maintenance. Ang church dito haburak 62 years na. It waray pa nga ni mag 100 an era attendance. Waray nga ni ada mag 50. Kung susugan lang natin ang strategy nga lay down ni Jesus, dako ang posibilidad na ang church mag-grow. Dako ang posibilidad na ang iyo society, ang iyo city, makangker ang gospel. Amen? So, as ito nagiging problema, I've been a pastor for about 13 years na. An akon the first 3 to 4 years an akon ministry amo adto an akon gingagamit nga strategy. When I came to realize, balik ako dati anon teaching ni Jesus, anon angay buhaton, nakita ko nga an strategy ni Jesus as siya ang pinaka-effective, pinaka-maupay. Take note nga ito nga strategy maupay liwat ito ya. Amen. Maupay liwat ito ya. Amen. But that strategy is also good. Maupay yung wali, maupay yung church administration, maupay mga program. Maupay ito ya, pero we have to go from good to great. Sa ito karayag dida i-lay down ni Jesus. Kailangan great. If you want to do good, you only need to do the right thing. Diba? But when you talk about greatness, you're talking about impact. Dapat church may da talaga ito yung impact sa society. Ang church may impact talaga sa sosyedad. Amen? Tama ba mag-preach? Tama. Tama ba mag-church administration? Siyempre tama. Didi maupay na church administration kasi damo na ang mga leaders nga nag-a-administer han church. Praise God, damo na mga gin-implement. Imagine ka la, diri ka pwede mag-ministry kung waray recommendation han sil leaders. Grabe, ako. Kita mo. Importante liwat ang church administration. Pag we-withdraw niyo iyo budget iyo ministry, naka-organize ano. Kasi kailangan ng maupilot ang organization. Ada makikita dida ang transparency. Di ba? So, importante ba mag church administration? Importante liwat. Importante ba? Tama ba mag church program? Tama liwat. Tama man liwat mga kabugtuan. Di ba? Pero kung karoyag nimo mag-create an impact, you go to disciple making. Amen? We really have to raise up disciples. At that time, 10 years ago, hindi ako ginlay down kung dapat ang church may discipleship. Discipleship is bringing back to the God's original strategy and design of the church. So, ang discipleship, pagbalik lahan original nga design han simbahan. So, di riya makuri. Kailangan lang naton susugan. Ang kailangan lang naton mag-ubi. Ako man laudog talaga. Kita mo, take note. Damo nga mga kasimbahanan, amo ito ang gagamit nga strategy. Kita la, di rin nag-grow ang simbahan. Di ba? Ada pa hirap, pastor? Amo ito ang gagamit kasi nga mga strategy ang mga kasimbahanan. Di rin talaga mag-grow ang church. Mag-grow la ang church kon, mag-disciple. So,
The church will only go when the church got into disciple making. Pag ang church nag-disciple, then may talaga resulta. And this is what the Lord wants us to do. Diba in Matthew 28, Jesus said, go and make disciples. No, dapat amo talaga ito, dida. At sila nga ito nakakalungkot, kaya mga kasimbahanan, amo ito waray na susuga kita mo ha. Ang mga kasimbahanan, may mga pastor, dati mag-preach pero waray disciple. May maupay nga church administration pero waray man disciple making. May mga programs pero waray nare-raise up nga disciple. That's why ang church diri yun talagang mag-grow. Never mag-grow ang mga diri disciple set up. So kita nga tanan kasi ang aton talaga desire ang church is mag-grow, di ba? In fact, diri ka mo makanhiya na kung diri ka mo interested talaga nga ano gud ang sikreto ang church. Pati ng ibang simbahan na nakukuan na nera, nagigimbal na hera kung ano natatabo di church. Because 10 years ago, balik naton ang original design, original strategy han Ginoo about raising up the world. Amen. So kung karayagan usa nga simbahan mag-grow niya church, sa lang advice, go to disciple making. Amen. So ito nga, pagdiri nga ni disciple and sit up, pero hindi din ito lang nga sit up nga good preaching, church administration, church program. Kung nasya ito ang imo strategy ang church, and mariris up ito ni mo dida members lahan simbahan. You will only raise up members of the church. But when you go to disciple making, you will raise up disciples. Nakuha niyo? Nga ng mga disipulo, amo ito napakadtuha kalibutan. Kaya nga ni mapay, mapakianay mo, pero nan members ito yung church. Bato na, gutinalan members na amon dito amon church. Ha? Kaya ano? Puro na mga disciples. Di ba? Mas maupaya mo itong pamation. Kasi kung sugad na itong strategy gagamiton natin, we only raise up members in the church. I tell you, that's true. In agian ito natin, hadto siya ito natabo. But the church came to realize nga dirito asyan ginpapabuhatan Ginoo. We have to disciple making. So, ang church dapat, we will continue to raise up disciple. Look, yan ba nyo? The most growing church in the world are run by discipleship. Ikitang ko ini nga, halimbawa, ini nga, kan Rick Warren Church, ano pa, kan Joseph Prince, kan ano pa ini nga, ada may Houston, Texas, Joel Osteen, ang babae, ano pa? Joyce Meyer, tapos, ang kwan, ang CCF, Victory Church, Bread of Life, dito ko Manila, nakadto ako Bread of Life. I realize, nga ini nga mga churches, nag-grow because an era set up discipleship. Dapat talaga ang church, in order for a church to grow, dapat ang church mag-raise up hand disciples. That's why the church sa seto permian mga preaching. Paano magalagad ha Ginoo? Paano maka-reward? Di ba? Hindi nga, strategy mo upay manliwat ito talaga. Mga kabugtuan. Pero, kasi ito nagiging problema. Diri talaga hiya mag-grow. Amo ito natatabo. Many pastors can preach but they did not have disciples. They have the good church administration
set up but they don't raise up disciples. They have there are pastors who are so good in church programs but they didn't have disciples. So sa ito ang problemahan mga kasimbahanan, diri nag-grow. Because the moment, mga kabugtuhan, the moment nga na loss and discipleship is the moment to lose the strategy of Jesus. So, Jesus na mismo nag-lead down ang strategy para makangkir naton ang kalibutan. So, pag an imo nga ni sit up discipleship, an iya mariris up disciple. So, nga na kita, ano ang sunod? Kasi discipleship man na naton sit up. Okay. Ngayon, ang sunod kan Jesus is the pastor. Okay? So ano ngayon ang pastor? Ano ngayon ang vision ng pastor? Ang vision ng pastor is the same vision. So, the same lagi hapon ang vision ng pastor. Ano naman ang strategy? Pareho gihapon. Select the 12, form the 12, and send the 12. Okay, this is what I did 10 years ago. So at that time, when I implemented this strategy 10 years ago, at that time may dana ko ginaabat. Nakikita ko nga ko, siguro bang hindi rin ako mag-iiha ada. So gimpasa ko ito nga ito na akong wife. Sabi nga ko, when I introduced to her this vision, di rin talaga niya maintindihan kung ano. Naku basta sige, i-form la. Mag-form kan 12. Anani na din niya church gidaan, ayun na pag pinamiling. Anani church, mag-select ka didan 12. Ayaw ka baraka kung may dadidaho, waray na Judas, nagpakamatay na. 12 la 12. Ayaw na pagkuhan ako. Di rin niya maintindihan kung kay ano-ano ini. Naku sige, kuhan la ito. Sususugan na la ito, sunod-sunod. So, amo ito ang gimbuhat naton. If you notice, an aton primary nga leaders, diri dito kuan, diri homogeneous, di ba? Lalaki, babae. Kasi dapat talaga, ang maupay nga sit up, ang mga lalaki, kanang pastor, ang mga kapot. Ang mga babae, kanang pastor's wife. So ganito ang maupay ba? Pero at that time, nasa ko diri ini nga strategy, diri ni pwede mahindir bisan anon akon kabutang. Nako, pwede ko ikuan nga an akon laanay asawa an pwede magkuan. So an era an kan cell group kita mo ha era puro lalo lalaki babae kasi at that time waray pa kuan. Kasi diri pa kadto siguradong kondisyon na akon health. May dana ko inaabat. Maano man ako, may dana nagsusunod nga bubuhaton. Lay down na an formula, an strategy kung ano ang gagawin. So as ito natabo. So ang pastor may dalagi hapon, amo lagi hapon na niya strategy.
select the 12, form the 12, send the 12. Okay? Select the 12, form the 12. Ibig sabihin, train them to become a disciples. That's why may cell groups. Kasi ang cell groups, dito ka i-disciple. Diri ka madi-disciple by just attending the church services. Diri ka talaga madi-disciple. Kasi ang discipleship dito natatabo ha cell groups. Diri diha Sunday service. Never. So ang discipleship adto natatabo ha cell groups. That's why at tumano nga na-join ang aton church, sa napakada church, we encourage them to join a cell group. Kasi ang aton talaga goal nga ang kada believer nga masulod diha church maris apira nga disciples. So dapat mag-select kahan 12. So ini nga 12, nakikita ko iyo, ano yung nagiging problema paano pag-completehan 12? O siya ano na ako nakikita iyo. Pero nakabulan, tuig na. Pag saring mga, pero na mo members, ano mo cell group, tulo lagi hapon, 4, 5, di ba? Sa ito nakikita, amot yun, hisilin na mag-i-explain hitohan. So, para makumpleto, aton la kasi, problema nato, wala kita problema ng strategya, na-lay down na, and church has now become a culture of the church. So, aade, makita ko talaga niya nga mag-select good yan 12. Form the 12 and send the 12. And sending, amo ito yan, mag-open cell na ya. So, mag-cell group na lahat ya. Amo ito nato sending. Ang aton sending, diri kita manunuktok dito mga portahan, mga kabablayan. Adere, aton strategy, ang kan Jesus ginhimo. Okay? Iraging buhatad to. Baga na ako, dere ko ito bubuhaton. Kaya baga naawod ako pag pinanuktokan mga portahan. So naton ginbuhat, amoy niya nga strategy. Select the 12, form the 12, send the 12. Sige nga, otro na yun. Sige. That's good. Select the 12, form the 12, send the 12. But how did we select the 12? Kasi ito didaan problema. Ngayon, ano yun na ito dida bubuhaton? Amo ito nga maghihimo ka mo. Han mga event para makompleto ang iyo. Ang iyo cell groups. Mga pera na dida kabulan, katuig nga ni members, tagtulo pala. Paghimo ka mo events, take the example of ATI. Very effective ang ira. Naghimo irahan an era network. Naghimo irahan event. An era title an era event. Coffee night. Kunyari magkakapila. Coffee night. So damo nag-attend. Kita mo mga kompleto na era mga cell groups. Pwede ang mga estudyante may daka mo kay Alpha, it could be an event. Di ba nag-invite ka mo na yung mga classmates, mga schoolmates, ngadwa kay Alpha, i-integrate ito niyo ngadwa yung mga cell groups. That's an event. Ano pa? Pwede niyo himon nga event, ano pa? Film showing. Oh, sino mag-film showing kita? Anon aton ba upay nga film showing? Upay mga Christian kuan. Di ba? Ano pa maupay nga Hera Victor may dera event yan ng Thursday. Ano, Vic, ano niyo title niyo event? Kuan pas, A Dine with Purpose. Oh, A Dine with Purpose latetira. Grabe. So, kamuan bala kung ano iyo mga halimbawa nag-event kamo yan na tapos waray pa kakompleto an iyo cell group sa 12. Imagine ha, 12 lan imo i-raise up, di ba? 12 lan imo i-disciple. So magaan la ito. Diri mo. Halimbawa, nag-event kamo yan na. Tapos an iyo event gutila nag-attend. So anon mao pay buhaton. So pwede mo lot otrohon mo lalot ito nga iyo event. Okay, dine with purpose. Hadto an iyo siyempre dine may pangaon ito.
Vic, pwede ka mo mag-invite dito ito ngayon dahil with purpose? so, strategy la, teknika la. Actually, ito yung mga nagagasto mga so that it's your eternal investment. Investment ito niyo. So, as ito an aton strategy and church. Okay? Jesus next pastor. Para nga tuhan mga taga niya pastor, still your pastor nga. Pastor dapat mag-form kahan 12. Okay, mag-form ang 12, disciple them, then send them. Ano? Select the 12, form the 12, meaning train or equip them to become a disciple. Pag na-train na ira, mag-open cell na liwat, sending. That's their sending. So, ito, pag ang pastor diri nga niya mag-disciple, never mag-grow ang simbahan. Ako maupay na laki na akong vision na pick up han akong wife, nagpadayon ang discipleship and church. So, kailangan ng pastor mag-form han 12. So, not necessarily nga mamiling hiyagawasan ang akong gimbuhat di that church, ang di that church ang gingkuan na ako, ini Jeff, ini ikuan niyo nga di inihiya. Nasari nga doon sila, Pastor, Jeff, akong karawad kan Jeff. Naku diri, makikita mo Jeff kung hino iya pag-abot na hasil grouping. Kasi ito na nakaupay hasil grouping. You are trained to follow and you are also trained to lead. Di ba? Ano man ang imo estadohan, imo kinabuhi, you really have to follow. Because you cannot be a good leader if you are not a good follower. Amen? Dapat maupay ka. Kasi kung makaupay, may dakita. Di ba nga ni? Siguro, iba din niya iyo, may mga grupo-grupo, fraternity pagod. Di ba? Di maupay kay Kingdom of God. Di ba? So, suga din ang mga strategy nga angay buhaton. Kita niyo ha, para nga tuhan mga dito, Limwell, Ilim kasi an era church, an era training, pareho lahat na akong training. So, apply nga strategy amo adto, preaching, church administration, church programs, diri talaga ito mag-grow. Kasi, ang church mag-grow la talaga ito kung disciple making and sit up. Nga ng disciple making, ginlay down na ito ni Jesus. Adi, amo na ini, susundan nala. Nakuha ba niyo? So, ang pastor dapat may dahiya, 12. Then, train them to become disciples, then send them. Paano i-send? Mag-open cell. Okay, mag-open cell. Sige, magtikang kausa. Duha, invite them. Kita mo, sige, make an event para ma-invite mo. Bisan usa ka pala nga cell group leader. Ate, kuya, magsi-cell group na ako. So, waray ka pa ito. So, imo idea. Create an event. Maghimo kan film showing. Film showing kuan ka, pakita mo ha imo laptop, then may dakala dida, tinapay nganhin Diyos. Okay na. Di ba? Kakita mo, bangin siguro nimo in just one event, kompleto dahil na nimo 12. Di ba? So, an mga events, just an strategy in completing the 12. Kasi nakikita ko ay iyo, parang nakukuriang kang pag-complete ang 12. Sa nakikita ko ay iyo, siguro, take this advice, this strategy, create an event para makompleto ang iyo. Imagine ka, ano ang sunod? Ang sunod, ano ang sunodan, pastor? Ang 12, pag ang 12, may dana 12. $144 na ito. Imagine ka may $144 dayon nga membrohan church. Ano iya? Vision. World conquest lagi hapon. Ano iya strategy? Pareho lagi hapon na di. Select the 12, form the 12, send the 12.
Kung ang 144 na mag-cell group na hera, pira, 1,728. Imagine, ako nakikita ko, hindi nga, maririts ini natin niya 1,728. Pagabat ko, diri aabutan ng 5 years. Diri ito aabutan. Ang problema natin simbahan, hain man kita magtitiro. Kasi ito yan na dida. Nasaring man na akong wife, ano man, iguundang talaan ni nga discipleship, pwede pa man kita simbahan. Na ako padayon, hey Lord, ano ito may problema ito ni Lord, diri ito naton problema. Ang naton problema, pangabig kalag. Ang problema ni Lord, simbahan. Okay? Imagine, pag ang 144 nagkamay ada 12, may dana 1,728. Grabe. Di rin ito maabot 5 years. So, keep on praying for the church lot and building. Di rin na, actually, di rin na mapupugnan ang paggrohan church. Ang church, ang estado yan na ang church, naton din pa-take off na. Na-take off na. Imagine, may dana kita 51 cell leaders. Grabe mga kabugtuan. Pag na-resap pa ito nga 51, oh, magiging 144 kita. Di na kita 144 kasi may mga apo na. Di ba? May mga apo na. Ang mga cell groups na mag-cell groups na. Anong sunod? So ano nang sunod? Katimahan 107, 1,728, and next level 20,000 na. 736. Ayaw pag problema ang simbahan, kay kan Lord ito problema. Ito nga 1,728, dire tumabot 5 years. Ay estaduhan aton diyan na kwan, disciple making. Mabutan adlaw kita ang pinakadako nga simbahan dinhi Katbalogan. Kuhaan niyo ang vision and strategy. Amo ito na aton dara. May dala kita word. Amen. Ang kulang nala naton application. Damo na naton mga memorize nga mga verses. Damo na, what only need is the application, paano naton i-apply. Ini nga strategy. Okay ba mga kabugtuan? So kita ala niyo, 144 katima 1,728. Imagine, I think, ang old mahayag, nga tanan dito nga tao mabuborn again. If you use this strategy, kasi nga tanan, kaya man laan church di rin nagro kasi it's only the pastor na namumuhay. Di rin kasi ang pastor nagtututdo kung anong gagawin ng mga membro. Kasi as ako, naging pastor ako,
Maaram kasi ako kung kay ano nga nagpastor ako. Ephesians chapter 4 verse 12. Di ba? Sige. For it is he who gives some to be apostle, some to be prophet, and some to be evangelist, and some to be pastors and teacher, to prepare God's people for work of the kingdom. So as pastor, igandam talaga ang mga katawan na Ginoo para haburuhaton. Ngayon, kung di rin mo gandam, tawaray. Di ba? So as iton, kuwan talaga ano sa nga pastor. Silangga. Salangga kay baganalot yan bungto. So makakangkar talaga ang lugar, ang word of God. Amen. If and only if we use the strategy taught by Jesus, which is disciple making. And church will never grow unless waray disciple making. Never. Very good mag-grow. I realize, nasa naman ako kaya pala, ini nga strategy di man makuri subon, sundan. Kaya pala mga churches so dito kay kuan na ni Jesus, ginplaster na niya. Anong gagawin? Sundan na lang naton. Ano nga? Select the 12, form the 12, sell the 12. Imagine, disciple ka na. May part ka na sa kingdom of God. Actually, mananay ka man, nag-opisina ka man, diri to hindrance. It only take kan imo pagbalance an imo time, an imo, this is for all Christians. Diri lang ini para ngadtuhan mga tambay. It's for all. So, kita lang niyo, kaya yan, tikan-tikangin na niyo pag prayhan, simbahan. Kay, the way I look at it, kasi ang sugad niya ni nga strategy, kung i-graph naton ini, sugad ini ito. Ang mga kasimbahanan kasi nasugad la ito. Mula ito. If we will use this strategy, ang matatabo, amo ito mangyayari. Nga nan aton estadoan hinakita dinini. Na take off na kita. Pag to make off nga nin aeroplano, makuri na ito lumanding. Nakuha niyo? Tuloy-tuloy na ito. Kaya it's our burden to pray for the church building. Although hindi din nga property, gingkuan na ini aton. Pero the way I look at it, guti ay talaga ini din nga place. Kung ang sit up, disciple making, guti ay ura-ura. Pero gagamiton talaga hapon ini for magpre talaga kita handa ko nga venue. Dako. Kailangan naton ang church nga ang capacity 1,000. Kasi ito na akong prayer na Ginoo. Lord, lagi kami ang church nga thousands ang capacity. Because we're going to reach out Katbalogan upside down. We will reach out the whole of Katbalogan with the word of God. Aton gud ang Katbalogan ikakangkir. Amen. And one day, makabulig liwat kita ibang nga kasimbahanan. Ang aton magiging experience din aton ini gamiton para kita makabulig. Maging blessing ba kita? Han iba nga kasimbahanan dapat pag-root church dirito gin susulo. Dirito bulig kita, ni ba? Nakita ko damon mga pastor nga kulang talaga hirahan. Kaya kailangan talaga dira may baruan ano talaga ang maupay buhaton. So, susugan lang naton ang gin-lay down ni Jesus nga strategy diri ito makori. Nga kabugtuan. Yung maupay mamuhay din kalibutan, may karir ka pa, may gindi-disciple ka pa. Maupay pamation. Secure dan imo kinabuhi, secure dan imo salvation. One day God will say to you, well done, good and faithful servant. So, nga tanan kita mag-serve ha Ginoo. God bless mga kabugtuan. Thank you. Kakalingkod na gyapon ako. All right, thank you so much, Pastor, for that very important information that we have gained.